dito? Ko si Abby, ma! Ang babata niyo pa! Marami pa kayong dapat gawin! Magpapakasal na kami ni Abby! Brian! Hoy! Ama. Ma? Huwag mo ako tawaging ma dahil hindi naman kita anak! Brian? Huwag mo hawakan, kaya ko yung sarili ko. Kaya mo? O sige, kaya mo pala eh. Ano naman lahat ng sahod ko sa'yo ah? Sa mga utang mo puro alak? Manahimik ka nga! Bahala ka nga dyan! Si Brian lang pwedeng umutang dito dahil siya lang ang may trabaho. Kung maliitin po nila ako, Iwanan mo na si Brian. mahal ko po si Brian. Bakit kailangan mo pang tumakas? Hindi ka ba niya pinapayagan na umuwi dito? O Abby, saan ka galing? Sigurado ako mananagot ka pag nalaman ng anak ko na umalis ka ng bahay. Huwag niyo pong sasabihin sa kanya. Bakit umalis ka nang hindi nagpapaalam sa amin? Bakit Brian? Masama ba? Dali lang, Abby. Siguro pumunta ka dun sa ex mo. Ano ba, Brian? Problema na yung dala mo dito. Wala ka nang ng trabaho, tapos mag-uwi ka pa ng babae? Mahal ko si Abby, ma! At handa ko siyang pakasalan! Ang babata niyo pa! Marami pa kayong dapat gawin! Buo na po ang desisyon ko, ma. Magpapakasal na kami ni Abby. Brian! Bumalik ka nga dito! Brian! Hoy! Ikaw! Anong ginawa mo sa anak ko? Hindi naman siya ganun dati ah! Hindi naman niya ako sinusuway! Dumating ka lang sa buhay niya, bigla na lang nagbago ang ugali niya! Wala naman po akong ginagawang masama, Ma. Ma? Huwag mo ako tawaging ma dahil hindi naman kita anak! Opo. Umalis ka na nga lang sa harap ko! Brian? Uminom ka na naman? Ano ba? Huwag mo hawakan, kaya ko yung sarili ko. Kaya mo? O sige, kaya mo pala eh. Ano ba? Palagi na lang ba ganyan ang gagawin mo? Pagkagaling mo sa trabaho? Bakit? Ano ba problema mo sa akin ah? Binibigay ko naman lahat ng sahod ko sa'yo ah. Binibigay mo nga, pero kinukuha mo rin para pambayad sa mga utang mo. Sa mga utang mo puro alak? Magaling ka lang sa mga kaibigan mo at sa ibang tao. Manahimik ka nga! Wala namang kwenta yung mga pinagsasasabi mo. Lumayas ka sa harap ko. Matutulog na ako. Tignan mo to, tutulugan pa ako. Bahala ka nga dyan! Tay, Ano? pwede po bang kumuha? Ay, hindi pwede. Si Brian lang pwedeng umutang dito dahil siya lang ang may trabaho. Papayagan kitang umutang kapag may trabaho ka na para siguradong magbabayad ka. O anak, napatawag ka. Nay, pasensya na po kayo sa mga nagawa ko ha. Anak, ano bang nangyayari dyan? Inaapi ka ba ng biyanan mo? O sinasaktan ka ni Brian? Nay, Anak, ano ba? Magsalita ka naman. sobra po sila. Kung maliitin po nila ako, Sige, umuwi ka na lang dito sa bahay. Kung ginaganyan ka nila, iwanan mo na si Brian. Nay, mahal ko po si Brian. Paano ka naman bubuhayin yung pagmamahal na yan, anak? Sige na po, Nay. Dadalaw na lang po ako dyan bukas. Sige, para makapag-usap tayo rito. Sige po, Nay. Nay, Oh, anak, ano po?
Mabutit pinayagan ka ng asawa mo rito. Hindi nga po. Tumakas lang po ako para makapunta dito. Bakit kailangan mo pang tumakas? Hindi ka ba niya pinapayagan na umuwi dito? Hindi naman po siguro, Nay. Ayaw niya lang po siguro akong lumabas ng bahay. Sobra naman yung asawa mo. Siya nga pala, anak. Ano bang ginagawa ng mga tao sa'yo doon? Nay, parang minamaliit po kasi nila ako. Kasi wala daw po akong trabaho. Kahit umutang sa tindahan, hindi po nila ako pinapautang. Dahil wala daw po akong pambayad. Di ba may trabaho yung asawa mo? May sahod nga po siya. Pero onti-onti naman po niya kinukuha sa akin at pinambabayad sa mga alak niya. Kung mag-aral ka na lang kaya ulit, anak. Nay, baka hindi po pumayag si Brian. Akong bahala. Ako magpaparal sa'yo at hindi siya. Pag-aaralin kita para hindi ka minamaliit na kesyo wala kang trabaho dahil hindi ka nakapagtapos sa pag-aaral mo. Sige po, Nay. Papayag po ako. Salamat po. Nay, salamat po ulit. Dahil hindi niyo po ako inahayaan na pinang sinuman. Oo naman, anak. Kahit hindi tayo nagkakaunawaan noon, hindi ko hahayaan na mapahamak ka. Maraming salamat po, Nay. Hindi ko hahayaan na tapak-tapakan niyo lang ang anak ko. Hindi ko siya pinanganak para maliitin ng ibang tao at apapihin lang. O Abi, saan ka galing? Pumunta po ako sa bahay ng nanay ko. Alam ba ni Brian yan? Nako, sigurado ako mananagot ka pag nalaman ng anak ko na umalis ka ng bahay. Ma, huwag niyo pong sasabihin sa kanya. Aba, gagawin mo ba ako sinungaling? Hindi naman po sa ganun. Ayoko lang po na mag-away kami ni Brian. Ganun naman pala eh. Bakit ka umalis ng bahay na hindi nagpapaalam? May pinag-usapan lang po kami ng nanay ko. Balak ko po kasi mag-aral. Para po pag nakapagtapos ako, makakahanap po ako ng magandang trabaho. Buti kung payagan ka ng asawa mo. Eh baka hindi pag-aaral ang atupagin mo. Papayag naman po siguro siya. Para po makatulong din po ako sa kanya. O Brian, Abi? Nasaan si Abi, ma? nandun sa kusina. Alam mo ba, umalis siya kanina. Ha? Saan naman siya pumunta? Ewan ko dun. Siya na lang tanungin mo. Abi? O Brian, nakapagluto na ako ng paborito mo. Bakit umalis ka nang hindi nagpapaalam sa amin? Bakit Brian? Masama ba? Nakahanda na yung pagkain mo doon. Kumain ka na nga lang. Sandali lang, Abi. Siguro pumunta ka doon sa ex mo, no? Ano bang pinagsasabi mo, Brian? Nasisiraan ka na ba? Eh, saan ka nga pumunta? Tama na nga yan. Sa nanay ko. Bakit? Masama ba? Eh, ba't di ka nagpapaalam sa akin, ha? Pati ba naman sa nanay ko? Bawal ako pumunta? Alam mo, tama talaga si nanay. Kailangan ko mag-aral para hindi ganito ang buhay ko. Kung may pinag-aralan na siguro ako, baka ngayon, maganda na yung narating ko sa buhay. Bakit? Nagsisisi ka ba sa akin, ha? Oo, nagsisisi ako. Dahil ang buong akala ko, hindi magiging ganito ang pakikitungo niyong lahat sa akin. Abi! Bumalik ka nga rito! Anak, hayaan mo na siya. Mabuti kung magawa niya yung gusto niya. Akala mo kung sino. Hindi niyo ako mapipigilan. Ipapakita ko sa inyo na kaya kong magkaroon ng sariling trabaho at pera.
Abby, pahingi nga muna akong pera. Ano na naman bang gagawin mo? Nag-aaya makipag-inuman si paring Chris. Nakakaya naman kung wala akong ambag. Wala ka na bang pera dyan? May trabaho ka naman ah. Bakit sa akin ka nanghihingi? Ang damot mo naman. Nakapagtrabaho ka lang sa isang kumpanya, kala mo kung sino ka na. Nagtrabaho ako para matustusan ko mga pangangailangan ko. At anak natin! Bakit? Wala akong karapatang manghingi sa'yo? Asawa mo naman ako ah! Bibigay ka rin pala eh. O ito, tama na yan. Ito lang talaga ibibigay mo sa akin? Ha? 100? Sa'yo na yan! Ikaw na nga binibigyan, nagre-reklamo ka pa! Mabuti naman, Brian. Nakapunta ka dito. Mabuti, pinayagan ka ng asawa mo. Ako ba? Wala namang magagawa yun pag ginusto ko. Tsaka hindi niya ako mapipigilan, pare. O pare, kalahati na lang oh. Wala na tayong iinumin. Ikaw naman lang tayo, Brian. O sige, pare. Ako nang bibili. Sandali lang. Dagdagan mo, pre. Baka kulangin sa atin to eh. O sige, akong bahala. Pre, dagdagan mo na rin ng pulutan. Sige. Pre, okay din tong si Brian, no? Siguro bagong sahod, kaya manlilibre. Makauwi na nga lang sa bahay. Wala naman akong pambili ng alak. Pare, nasaan na kaya si Brian? Hindi ko alam, pre. Baka natulog na yun sa tindahan. Ang sabihin mo, tinakasan na tayo. Loko talaga yung si Brian, eh, no? Kala ko pa naman, bibili na ng pulutan at alak. Yung pala, tinakasan tayo. Brian, ano ba nangyayari sa'yo? Ang taas ng lagnat mo ah! Nasaan na ba yung asawa mo? Sandali nga tatawagan ko. Abby, nasaan ka na ba? Hello ma, pauwi na po. Si Brian, ang taas ng lagnat niya. O sige po, hintayin niyo po ako dyan. Dadalhin po natin siya sa hospital. Sige, bilisan mo. Ma, Brian, ayos ka lang? Sige na, dalhin mo na siya sa ospital. Tara na Brian, nandiyan na yung inarkila ko sa akin papuntang hospital. Sige, maiwan na ako dito para sa apo ko. Sige po ma. Hello, Abby. Kumusta na si Brian? Mabuti naman po. Bumaba na din po yung lagnat niya. Mamaya, malalaman na po yung resulta ng lab test niya. Sana ayos lang yung anak ko. Sige po, pupuntahan ko na po si Brian sa kwarto niya. Sige. Hello? Ano balita? Ma, nakuha ko na po yung resulta sa lab test ni Brian. May kidney stone po siya. Ano? Ano daw pwedeng gawin sa kanya? Kailangan daw po siyang operahan sa lalong madaling panahon. Paano yan? Malaking pera ang kailangan natin dyan. Oo, ma. Baka pwede mo naman gawan ng paraan
Para sa asawa mo. Sige po, gagawan ko po ng paraan. Hello, Nay? Hello, nak. Kamusta na yung asawa mo? Nay, ooperahan daw po siya. Ano? Paano yan? Saan kayo kukuha ng malaking pera para sa operasyon niya? Baka mag-loan na lang po ako para sa operasyon ng asawa ko. Hay anak, baka mamaya ikaw naman ang walang sasahurin sa pagbabayad sa loan mo. Kailangan po, Nay. Kesa naman po hindi maoperahan si Brian. Yung biyanan mong mayabang, wala ba siyang maibigay para sa operasyon ng anak niya? Wala daw po siyang maibibigay. Ayan, puro sa kayabangan. Pagdating sa ganyang bagay, ikaw din pala nga ako. Hayaan na po natin, Nay. Sige na anak, ingatan mo din ang sarili mo para hindi ka magkasakit. Opo, Nay. Sige na po. O sige. May pera pa ba to? Sino to? Bakit hawak mo yung wallet ko? Sino yung babaeng yan? Kaibigan ko lang to. Kaibigan? Umamin ka nga. Bakit mo tinatago sa wallet mo yung picture na yan? Pwede ba, Abby? Napakarami mong tanong. Basta sinabi ko sa'yo yung totoo. Malalaman ko din ang totoo. Diyan ka na nga. Oo na. O, sige, sige. Sino yung kausap mo? Bakit mo binaba? Ayaw mong marinig ko yung pinag-uusapan nyo? Bakit ba puro duda na lang yung lumalabas dyan sa bunganga mo? Hindi ako mananahimik hanggat hindi ko nalalaman ng totoo. Brian, ano naman ba yung pinag-aawayan niyo? Si Abby kasi may. Nakita niya yung picture ni Rysel sa wallet ko. Kaya yun, pinagdududahan niya ako. Ano bang sinabi mo? Dinahilan ko na lang po na kaibigan ko siya. Inamin mo ba sa kanya yung totoo? Hindi po, ma. Saka ko na lang po sasabihin sa kanya lahat pag naayos ko na. Sige, ikaw bahala. Sino to? Hello? Sino to? Hello? Nandyan ba si Brian? Bakit mo tinatawagan ng asawa ko? May mahalaga lang akong sasabihin sa kanya. Sabihin mo sa akin. Tutal, ako naman ang asawa niya. Tatawag na lang ulit ako. Sige, bye. Abby! Ba't hawak mo yung cellphone ko? Sinasabi ko na nga ba eh, may babae ka. Sino yung babae tumawag sa'yo? Ako nga yan.
Sinabi ko na kasi na kaibigan ko lang to. Hindi ako naniniwala! Hello? Hello, Brian. Kamusta? Anong balita? Okay na lahat. Talaga? Salamat. Maaasahan ka talaga. Bakit siya masaya? Anong meron? Anong meron? Mukhang masaya ka sa babae mo. Kung gusto mo, dun ka na lang sa kanya. Abby, may sorpresa ako sa'yo. Ha? Ano yun? Binibilog mo ng ata ko eh. Bukas ko na lang ipapakita sa'yo. Abby, magbihis ka. May pupuntahan tayo. Ha? Saan naman tayo pupunta? Basta, Kinakabahan ako. Baka mamaya, ipapakilala na niya ako sa babae niya. ano? Bilisan mo na. Anak, Abby. Sige na, Abby. Magbihis ka na. Sigurado ako, matutuwa ka sa sorpresa ni Brian. Oo, Abby. Alam ko kasing matagal mo nang gusto yun. Sige na nga. Ano ma? Hindi po ba kayo sasama? Hindi na, anak. Moment nyo yun. Sigurado ako, magugustuhan ni Abby yun. Ano po ba yon? Basta, sumama ka na lang. Iha, alam ko, malaking bagay ang nagawa mo sa anak ko noon para dugtungan ang buhay niya. Nagsakripisyo ka para gumaling siya. Ma, asawa ko po si Brian. Kaya hindi ko po siya pwedeng pabayaan. Salamat. Naalala mo ba? Magmula nung naoperahan ako, hindi na ako umiinom at naninigarilyo. Kaya yung mga pera na dapat sa bisyo ko, iniipon ko yun. Kaya mamaya, makikita mo kung saan napunta yun. Talaga? Oo, mga anak. Kaya dapat matuto kayo mag-ipon para sa kinabukasan nyo. Sige na, umalis na kayo. Sige na ma, mukhang excited na tong asawa ko eh. Oo naman. Tara na. Sige na, mag-ingat kayo ha. Apo ma. Brian, bakit nandito tayo? Kanino bahay to? Abby, ito na ang magiging bahay natin ngayon. Ha? Sa atin to? Oo, ito ang sorpresa ko sa'yo. Teka, naguguluhan ako. Binili mo to? Oo, pinag-ipunan ko yung hulog ko para dito. Para may matuluyan na tayo na sariling atin. Salamat. Dahil matagal ko ng pangarap na magkaroon ng sariling bahay. Alam ko yun, kaya tinupad ko na yung pangarap mong yun. Teka, matanong ko lang, sino yung babaeng nasa wallet mo? Ayon, siyang nagasikaso ng lahat para makuha natin tong bahay na to. Sigurado ka, hindi mo babae yon. Hindi ah. Ikaw lang ang babae ko. Masaya ka ba? Oo naman. Sino ba naman hindi magiging masaya kung ang asawa ko ay nagbago na ng pananaw sa buhay? Siyempre naman, hindi na tayo pabata. Kaya kailangan na nating planuhin yung mangyayari sa buhay natin. Tama. Mabuti naman at naisip mo yan. Sana, huwag ka na bumalik sa dati. Oo naman, pangako.
mas uunahin ko na ang pamilya ko kaysa sa iba.